tayo sa, ano, yung Kuwait, no, kasi meron akong nababasa sa post ko na fake, ano, mga gano'n na hindi totoo yan, ano. So, ipaliwanan ko pala yung bago kong post, ay hindi naman bago, isang linggo na ba, Uh, 35 person need sa isang angkan, no, sa Kuwait, no. Isang compound po yun, mga kamag-anakan. So, actually, is 100 talaga ang, ano, nila, yung kailangan nila ngayon, pero nakafocus muna sila doon sa isang village, no, mga kamag-anak, na nangailangan talaga sila ng worker na 35. So, may merong na nag-apply na rin, no? Ang no, na, yung iba na sa accommodation na rin dahil gusto nilang mapabilis ang kanilang uh, proseso So, 35 totoo po yon Hindi po yun fake news, no? Yun ang information na ibinigay sa akin ng agency, no? Isang compound na magkakamag-anak. So, every ano, weekend, nagagadering yung mga kamag-anak, yung ang na yun, kayo din mga worker para rin kayong nagre-reunion. Magkikita-kita rin kayo doon. So mostly kasi sa Kuwait sa pag mga ganyang ano uh, mga job offer, hindi po kayo nag-iisa sa kanilang tahanan meron po kayong mga coworker. Mala nyo, yung kasama pala nyo ngayon nag-apply, ano, doon sa agency ngayon, o nasa accommodation yung pala, yung magkasama kayo, kayo pala ang dalawa ang nasisilik ng isang employer. Kasi bihira lang po doon na nag-iisa. Lagi pong may kasama. So, ngayon, diniman nila ngayon ang agency na uh, magkaroon sila ng uh, worker na 35 sa isang village. No? Maraming ongoing ha, ongoing ngayon ang Uh, uh, mga Argent, no? Argent sa uh, sa Saudi, sa Kuwait. Kayo, kayo naman ang mamimili, ha? Hindi ko naman sinasabi kayo dito kay mag-apply, kundi kung ano po yung nasa puso nyo, no? Kasi yung, ang Qatar ngayon, open naman din siya, pero hindi gaano kablis, no? Ongoing lang, ano lang, tsaga-tsaga lang, pero kung talagang doon ang puso nyo, pwede naman kayong maghintay. Ayan, ganun ha. Talagang magpapasinsyahan lang tayo sa ano, pahabaan ng pasinsya sa pag apply ngayon. Dahil marami kasing nagsasabi na gusto nilang mabilis. Tapos hindi naman nagre-report. Paano maasikaso ang inyong application kung hindi kayo nagre-report? No? Kahit saan kayo na, kahit saang dako kayo ng Pilipinas, kung interesado kayo, kaya kayong abutin ng agency. Basta magtiwala lang kayo. Pero kung uh, nagdadalawang-isip kayo, uh, wag muna, no? Mahirap po 'yun. Basta magtiwala lang kayo. Katulad ngayon, marami na talagang uh, true ilbisi yung passport nila. Deres sinasabi, sabi wala naman silang pera kung mag direct sila pumunta sa agency. So, ang ginawa nila is uh, in advice ng agency, kung interesado ka na talaga, kung buo na ang loob mo at may tiwala ka naman na makaalis ka kay paipadala nyo ang inyong passport through LBC sa agency and then pag natanggap nila yan nagkakaroon kayo ba bibilhan kayo ng ticket ayan marami na nagka-ticket ano so itong by July or itong katapusan itong July na naka-schedule na ang flight nila papuntang Maynila so yung mga wala pa nasa ano nasa Mindanao nasa Visayas pwede pa kayong humabol magkikita-kita kayo sa uh, sa accommodation, free po ang accommodation natin. Have food and accommodation hanggang sa makaalis kayo. Ayan. Ang kailangan lang ng ano ha, mga ex abroad, no? kailangan lang talaga nila yung info sheet. Kasi may record na silang uh, nagtrabaho na sa ibang bansa. Pero yung mga first timer, no, kailangan pa ng mga ibang proseso. Kailangan nyo nang mag-tease uh, assessment para magkaroon kayo ng in situ. Dahil kahit domestic worker ka, mag, kung first timer ka, kailangan din ng uh, in situ. Kahit dito sa Hong Kong, ganun din ang proseso kahit sa ang bansa. No? Kailangan talaga ng in situ. Ang kaibahan lang ng ano, Middle East, sagot talaga lahat ng agency. Wala kayong ilalabas ng pera. Pero kung sa Hong Kong, lahat sa inyong bulsa galing. No? Ganun ang pagkakaiba. Then, pag na-hired kayo sa Hong Kong, sarili niyong pamasahe, sarili niyong accommodation ay pagdating sa may nila kasi wala pong free accommodation ang uh, gustong mag-apply sa Hong Kong. Yung Middle East lang free lahat, no? Free food and accommodation. Kung around in Luzon lang kayo, no gusto nyo mag-Dubai, gusto nyo mag-Kuwait, no, gusto nyo mag-Saudi, irerefund po niyo yung ano, irerefund niyo yung ticket niyo, yung pamasahin niyo kung nasa, Ah, uh, kaysa kayo nasa La Union, nasa Batangas, saan pa ba sa binget, no? Kahit saan kayo diyan sa ano around Induson, kung kayo 'yan mag-travel by land, irerefund po 'yung pamasahe niyo, no, pagdating sa agency. Pag Kumbaga i-provide niyo na lang 'yon, no, pagdating doon wala namang kayong gagastusin. Ayan, pagdating sa agency. Kung interesado talaga kayo, ayan. Yung iba kahit malapit lang ano, pina-LBC yung ano, pina-LBC yung passport. Kasi kinuha na nila yon, gusto nilang madali para pagdating sa agency medical na at okay ng mga documents. Pag medical na kasi mayroon ka nang ano, expected na ano eh, employer may visa na pag fit to work ka na. Ganun kabilis ang ano, ganun kabilis ang mag-apply sa Middle Hindi katulad sa Hong Kong na ilang buwan na, no? Ilang buwan na, Ban pa rin yung iba, eh na-hired nung November, December, hanggang ngayon wala pang, di pa rin nakarating sa Hong Kong. Kaya mahina talaga ang proseso ngayon sa Hong Kong. Pero marami pa rin nag-a-apply, ano? marami pa rin umaasa, marami pa rin nanarangin na maging maayos ang Hong Kong. Okay naman ang Hong Kong, walang problema. Hong Kong is a beautiful country, you no? Know? is a nice country for all OFW talaga. Kasi dito maluwag. Ayan, meron talagang off. Pero ngayon, ano pahirapan ng off? As usual, ang inyong admin, wala pa rin off. O, diba? Naka-off ako pala, no, isang, uh, isang gabi, isang araw doon sa, ano, sa hospital ng Hong Kong. No, first time, no? it almost eight years na ako sa Hong Kong. Uh, ako ng isang gabi. Ayan. By myself, no, pumunta mang mag-isa, and then, umuwi rin nung no, mag-isa. Ayan, sawan ng Diyos naman, ah, uh, problema lang ako sa ano sa aking dugo no medyo mataas talaga siguro hindi naman siguro medyo talagang lumala ano 200 plus yan pagdating sa hospital is 217 no hanggang sa bumaba ngayon okay na po ayan. ano pa ba yung mga info ayan shout out from Riyadh no Saudi Arabia si An Mendoza hello um, anong oras na ba diyan magandang gabi gabi na dito no So, sino pa ba yun? May mga tanong pa ba? I-check ko ha. Yan. Sino pa ba yung mga gustong magtanong? Ma'am. Sino pa ba? No. dami na pala eh. Ang dami na. Yan. Si, si Daisy Galvis. Ayan. Gustong mag Hong Kong. Alam nyo kung open na talaga yung hongkong? Kasi binabaan na ngayon ha. Pag uh, ang quarantine ngayon is Seven days, ano, 7 days to 14 days, no, depende po sa sitwasyon ng isang aplikante, ayan, ano ba ba, ma'am, ano po yung agency, ano po ibig sabihin agency, ano, saan po apply nyo, no, ako hindi ako mag, ano, ha, hindi po ako, ni kailan, hindi po ako nagbabanggit sa live ng agency, no, mahirap po yun, Basta secret lang yun, no? ano ko lang kayo. Hindi naman secret kasi lahat naman nasa Facebook yung mga ano ng agency. Ayaw ko po yun kasi hindi po ako taga-agency. Ang sa akin lang, i-refer po kayo. Kung magustuhan yung agency, go. Kung hindi naman, okay lang din. No? Walang sapilitan po dito, ha? Dito ay tiwala lang, no? Kung walang tiwala, okay lang po. Sa mga titiwala, maraming salamat. So magpasalamat pala ako sa mga uh, mga followers no dito sa Hong Kong Diary Hiring sa patuloy na nang uh, nagtitiwala no. So ngayon lang talaga na medyo atumal ano atumal ang pangingisda natin sa ating mga uh, kababayan na magkaroon ng employer. Yung iba nalo uh, lalo na yun sa may mga employer na huwag kayong matakot na tumagal or huwag kayong matakot na ma-expire na inyong visa. Alam ko ngayon, takot na sila kasi ma-expire na ang kanilang visa. Huwag kayong matakot na ma-expire na inyong visa. Kayang ayusin yan sa agency. Ang ipag-pray na huwag mag-backout ang inyong amo. As long as na hindi nag-backout yung among go. Ayan. Kasi maswerte yon. Kasi pag ang amo na nag-backout, wala tayong magawa. Di hanap ulit. no? Hanap uli. Huwag kayong, kayong mag, alala kung ma-expire ang inyong medical, ma-expire ang inyong visa. Kayang ayusin niya ng agency. Huwag lang ang employer mawala, no? As long as na ang employer niyo ay uh, continue pa rin, no? Naghihintay. Kasi ang employer once na napili kayo, talagang naghihintay sila. Pero yung iba talagang urgent na, no? Nung, yung need na talaga ng mga amon niyo. Yung iba talaga mayroon talagang pagkakatao na nag out at naghahanap na lang dito sa Hong Kong nang uh, mabilis na pumapasok na agad sa kanila no kaya yung mga break or terminated tinatanggap na nila. Ayun. Sino to? Si Geraldine. Man tanong ko lang po. Mandatory ba ang pa ang mga maid pagdating yan sa Hong Kong? Wala pang announcement na mandatory no kahit dito sa Hong Kong, wala pong ano wala pong announcement na mandatory lahat ng mga OFW. No. Dahil meron pa rin tayong ano, kung uh, uh, kumbaga binigyan kayo ng ano, voluntary lang po 'yon. No, pero lahat dito kahit dito sa mga ano, uh, dito sa Hong Kong. Once na ang ano nyo once na ang employer niyo nagpabaksin or nag-suggest sa inyo na magpabaksin, wala na kayong magagawa. Magpabaksin talaga kayo kasi ang tiwala ng employer sa inyo takot din sila eh, na mahawaan kayo, nagki-care din sila. Huwag niyong sabihin na iba ang dating na bakit kayo pinipilit na pinababaksin tapos kayo hindi. Kundi nag-care lang din sila sa inyo. Dahil sila, pag lumalabas sila, meron naman silang sariling sasakyan. Safe sila, di ba? Whereas kayo or kita or tayo, no, tayong mga OFW, pag lumabas tayo, by ano tayo? By public car o di ba? So inisip nila na baka yung nakatabi natin or may yung mga nakausap natin. Kaya, ano ngayon sensitive nga yung mga amo um, natin sa Hong Kong. So wag natin silang bigyan ng ano, bigyan ng masamang uh, intention na bakit pinipilit kayo na ano. Hindi naman kayo pinipilit, no. Pero yung ano mostly mostly ngayon ha, mostly mismo ang agency na nag-inform na gusto ko lang iparating sa inyo yung totoo ha. Ang mga employer talaga ngayon nagtatanong kung vaccinated na ba kayo dyan sa Pilipinas. Yung mga bagong application ngayon, no? Uh, yung mga bagong application, dahil gusto nila vaccinated na talaga ang aplikante. Kasi takot nga sila yung galing sa Pilipinas. Kaya ilag na sila. Kaya nga na-ban, di ba? Kaya nga na si ang ang Pilipinas ngayon dahil nga diyan sa ano may nakitaan talagang mga Filipina. no may ibang virus pa yon no? yung galing sa ano galing sa India so kung interesado talaga kayo no yung mga aplikante ngayon no yung mga aplikante ngayon na gustong maghongkong yung nag apply on process and yung mga documents niyo pa nasa inyo na po yon dahil tatanungin talaga kayo kaya nga sinasabi ko sa inyo update niyo ako kung kayo ay nakapag first dose na or nakapag Uh, complete na dahil sasabihin natin yan sa agency na complete or nakapag first dose na kayo. Then, i na kayo niyan. Yung iba naman na ayaw, may nag ano, may nagsabi na saka na sila magpapabaksin pag ano na pag may employer niya. Hindi niyo naman alam kung kailan kayo magpaka-employer. Kung nalaman ng agency na nagpabaksin kayo o di malayo kayo ang ipapa nila ba diba? At saka hindi pa maantala ang inyong ano, ang inyong application pag open na ngayon ang Hong Kong. At least nakapagtapos na kayo ng vaccine. And din pagdating sa Hong Kong hindi na po mahaba ang inyong uh, quarantine days, no? Kasi sa airport pa lang meron ng ano, uh, examination talagang very strict ang Uh, examination ngayon sa Hong Kong. Kahit symptoms-symptoms lang yan. Kaya ingatan nyo yung sarili. Kahit vaccinated kayo, ingatan pa rin. No? Huwag tayong kampanti. Kasi sabi nga, hindi po 100%. Pero protection po yun. No? Na hindi, uh, kumbaga, madali tayong mahawa. No? Mahawaan agad. Kaya ingat-ingat lang po ha. Ingat-ingat. So... Uh, may nagtanong, oh, si Biado, what if, no? Magback out po ang employer ma'am and fully paid na po sa agency. Paano po 'yon? Kung nagback out ang agent uh, ang iyong employer and then fully paid na kayo sa Hong Kong, sikapin po ng agency na 'yon, 'no? Yung yung kasi meron naman kayong contact 'di ba sa Hong Kong agency. Sikapin nila yan na hanapan kayo ng panibago. At wala na po kayong babayaran doon, 'no? Kasi same agency lang. Wala na po kayong babayaran doon. So pag fully paid ka na, wala na po kayong babayaran doon. Pero kung ano nandoon, uh, okay pa rin yung medical nyo, visa na lang ang aayusin dito sa Hong Kong for the new employer. No, wala na kayong babayaran yan. So paki lang yung contact nyo dahil kayo naman talaga ang ano niya, no? Uh, Nakipag-usap, uh, nakipag-connect sa agency. Uh, makiusap pa yan nahanapan kayo agad kasi obligasyon po nila yan na palitan dahil hindi po yung kasalanan din ng agency hindi nyo rin kasalanan kundi talagang nasa employer yun nag backout siya dahil hindi siya makapaghintay hintay Ayan. so obligasyon po ng agency uh, ng agency Hong Kong nahanapan kayo ng panibago ganun naman talaga nangyari eh maraming ganun ang cases na hanapan ng bago hindi na po kayo pwedeng ano, magbayad sa medical or magbayad ng panibago kasa ano na po yon doon. Accredited na po yon. Yun na po yon ang inyong proseso. new visa na lang for the new employer. Ayan. Ma'am, kailan kaya mawala ang leave up? Yan po ang hindi natin alam. No? Hindi natin alam kung kailan. Yan, kung kailan matapos. Wala talaga nakakaalam kahit taga kong kung. Walang nakakaalam. So, ang manggagawa lang natin ngayon, true prayer lang talaga. Para mabigyan ng chance ang mga naghihintay. Ayan. Yeah. Kahit nasabihin nila na ano, na medyo malayo pa, pero kung in God's will talaga na i-open niya, kalooban talaga ng Panginoon yon Pag hindi man lang, ag hindi agad-agad may open ngayon, siguro may dahilan ng Diyos kung bakit. Mayroon na mga bagay talaga na uh, inaayos. So, through lang talaga tayo, ano lang, pray lang ng pray, no? Walang, ano, walang hinto sa panalangin. Kasi ang Panginoon talaga ang ano, uh, nakakaalam niyan lahat kung bakit uh, hinadya, no? Bakit hinahayaan niya na magkaganon? May dahilan ang mga bagay ng ganon. So, habang pasinsya, huwag mabubugnot, huwag magre kasi pag lagi tayong nagko-complain, nakikita ng Panginoon yan. So, maghintay, no? Magpapasalamat pa rin tayo na malay kaya ka tinatagal yan para gusto ng Diyos na makasama nyo pa ang inyong family. Imagine two years na hindi nyo makasama. E eh, paano kung naka-after 2 years ka, hindi pa rin nakaka o ba? So, banding-banding muna sa inyong pamilya, yan. Buti nga kayo, eh, mabanding pa ninyo, no? So, kaming nasa abroad, talagang through phone na lang, through video call na lang. So, si, sino to? Si Chris de di Grano Mahigit po ba ang medical sa Hong Kong? Parehas lang po yan kahit sa Middle East. Parehas lang yan, no? Pero, ah, uh, alam niyo naman yung health niyo eh kung ano yung mga bawal na hindi ina-accept sa ano hindi ina-accept talaga sa abroad yan merong may tagpitan ayan so kaya nga ingatan niyo ang inyong sarili yan yes thank you sinbetos si nakalimutan ko na to si biado hindi ko matandaan. thank you so much sa sagot yes walang problema no walang problema kahit mag-back out pero wag na magpray na mag-back out kasi may isa na back out na yung employer eh no? Kaya nakakalungkot, 'di ba? Kasi tapos na siya lahat and then nagba out. Kaya pray lang hangga't hindi mag out ang employer. wag kayong ano. Meron namang isa din, ano, ang employer hindi nagba out, no? Nakikiusap ang agency sa akin. Kaya dahil ang employer talagang gustong-gusto siya. So pati yung agency nakikiusap sa akin, nakausapin ko raw siya na 'wag siyang mag-back Kinausap ko naman siya, parang wala. Talagang hirap siya kausapin. Siguro may something, no? Sila ang nag back out, pero ang employer hindi talaga nag back out. Nagmamakaawa ang agency na ituloy. Dahil gustong gusto siya ng employer. Ayan. Ma'am, dito kasi ako sa Oman, may high blood din kasi ako. Ayan. Iparihas tayo, no? Chrysalis, parihas tayo. High blood din ako. Umabot din ng mahigit 200. Madaling solusyonan po yon kung high blood kayo bago kayo mag-medical. Magiging uno muna kayo, mag, ma up muna kayo sa inyong sarili. Siguro mga one week, no? mga two weeks. Yan. Mag-inom muna kayo ng gamot. Tapos relax, exercise, mo on water. No? Ganun lang yon Madali lang. No? Kasi panggamot gamot, katulad ko, medyo ano, isang linggo lang, medyo unti-unti na siyang ano, bumaba. Ngayon, ano na lang siya. Ang pinakamababa ko ngayon is 120. Ayan. Umabot na ako. Praise the Lord. Di ba mabot ako ng 120. Pero ang normal ko talaga laging nag-BBP, Nung hindi talaga ako nagtitake ng gamot is 160. 100. Pinakamaba na yung 140 before. Nung nagtake na ako ngayon ng gamot is umabot na ako ng 120. Kasi ang accurate na magkuha ng BP is in the morning. No, yung pagising mo, doon mo makikita kung bumalik na basta normal ang inyong dugo. Hindi po yung galing na kayo nagtatrabaho. Kasi yung ibang hindi alam kung paano kumuha ng normal na dugo, ha? Pagising niyo sa umaga, ayan, kahit uminom na kayo, yung hindi pa kayo nakakain, tubig okay lang. Na no, pagising sa umaga, sanayin yung tubig lang. So, magbipik kayo, doon yung makikita yung accurate na yun talaga ang dugo niyo. O po kayo mag, uh, minsan, subukan yung kumain na kayo, at eh, nagtatrabaho kayo, tumaas talaga, no? umabot ako ng 130. Madali lang masolusyonan yung dugo, walang problema yon. Ang problema dun yung may mga hepatitis, ano, yung mataas ang sugar, ayan, sensitive sila niyan, yung mga may mga scar, no? talagang depende pa yan kung i-accept nila yung meron kayong mga waiver sa doktor, no? strict talaga yung sa Hong Kong pero sa Middle ngayon mahirap nga ang ano yung may mga scar pero yung ibang mga agency ginawa ng paraan, pero late nga ang kanilang ano, proseso. Kasi depende yan sa employer. Kasi sasabihin yan lahat dun sa employer na ganyan ang inyong medical. Kaya yung iba medyo natagalan dahil nahirapan silang mag-select. Yun. Kaya yung iba, bakit hindi pa naka, naka pagka, uh, nakaalis hindi nagkaroon ng employer i eh, talagang uh, tapos na lahat yung pala ay may problema sa medical kahit middle east pahirapan din pag hindi kayo healthy So, kailangan talaga healthy ang mag-abroad, no? Kaya ingatan ang inyong sarili. Ayan. So, ano pala sa mga... Teka mo na. Ma'am, sa Dubai, magkano po ang sahod? Sa Dubai, ang sahod is nasa 1.5 pa rin sila, no? Their so, sa Pilipinas talaga is standard talaga yung 400 USD, ha? Pag sa Pilipinas. Pero kung cross-country, medyo mataas ang offer nila no, may mga 1.7, no, no, hindi ko alam kung magkano palitan yan, ha, suru abot suru ng mga 23, no, 22K. So, 1.7, may mga 1.6, depende po sa agency, pero yung cross country na offer sa akin is, 1.7 talaga ang ano niya, ang offer niya. Then, magbigay siya ng once a month be off. Ayan. Yan talaga ang i-request niya sa employer. Kasi pag hindi ibibigay yan, ang agency mismo lang sabi, ibalik niyo sa amin yan, hanapan namin ng iba. Kaya, mas ano ako, kampanti ako kasi ganoon din ang sagot niya. Pag hindi nasunod daw ng uh, employer, pwede kayong tulungan ng agency na maghanap na lang sa iba. Ayan. Kaya yung, alam ko marami nang nag, ano eh, nang nag cross country, no? Nakikita ko sa Facebook. pa out po, watching from Hong Kong. Si, si Ma'am Joy, kamusta? Ingat, sino ba to? Si Chris Sino ba to? Si Grace. Na hindi ko na si Lauren. Hindi ko na, hindi ko kayo kilala lahat Thank you, thank you. Okay lang po. Okay na ako. Nang no, okay na ako. Malakas ba yung ano ko? Audio? Makaarangkada ako ngayon dahil wala dito yung aking mga amo. Ayan. Marami na nagmimisis. Hindi ko maapura ha. Kasi salita ko na ng salita. Yan, watching from Egypt. Uy, may, may taga Egypt pala. So, good evening sa lahat ng mga e nasa Egypt, no? Mayroon pala tayong mga kababayan nasa Egypt, no? Watching from Hong Kong. Ayan. Yan yung mga taga Hong Kong, ha? Kung mayroon kayong mga kaibigan na hirap na makahanap ng amo, papiim na lang niya sa akin, ano? Para hatulungan natin silang gusto lang mag-Dubai. Or kahit na dito sa Hong Kong. Kung gusto nyong, ano, gusto nyong magkaroon dito ng employer dahil talagang ang agency ngayon, hinahanapan ako ng ano, yung usong uh, gustong lumipat ng employer, yung mga break or terminated. Accept nila. No? Yung, mag, magplano. Mag kasi yung iba kasi nag-BPM, hindi naman, mafeel ko parang hindi pa interesado. No? Yung, kaya nga sabi ko, kung kaya naman, tapusin. Kasi mahirap po yung pabago-bago ang employer. Kasi ang pinuntahan natin dito is trabaho. So, accept the reality na talagang kung minsan may mga amo talagang maraming trabaho sa bahay. Ayan. Kasi naranasan ko na rin yung trabaho from from 5 o'clock to 12 to 1 o'clock in the morning na no, evening. Ayan. Pero natapos ko rin yun, diba? Kinukwento ko niya sa inyo before nung nag-Dubai ako. Ganun. Ganun kahirap. So, pagdating sa Hong Kong, Uh, nagiging maayos na. Pero talagang busy no? bihira lang ako mag-live, bihira lang din ako mag ano, ng video, no? Bihira lang din. Kasi sobrang busy din. Pag nandito sila, hindi ako makaarangkada. Kasi nakakaya, no? Salita ka ng salita dito, baka nagtaka sila kung ano nang pinagagawa ko. Kasi wala naman silang alam, no? Itong mga boss ko, wala silang alam kung anong pinagagawa ko sa buhay. Na, mayroon pala akong mga ginagawa, no? Para i-connect sa akong mga ang uh, mga OFW, nagbibigay ng information kung saan kayo mag-apply. Ayan. Sa mga nagtitiwala, thank you, no? Thank you sa suporta nyo. Uh, lalo na doon sa king Kakabayan Channel. Alam ko nandoon kayo. Thank you. And then, kait uh, kahit dito sa page, thank you. Ah, uh, shout out pala no kay Maginta. Alam niyo yung nag-post ng ano, nag-post ng sinong gustong magiging model ng Wild Tiger. Manager po yung ano ha, kapatid ko. Diyan sa ano, diyan sa modeling na yan, yung pageant na yan. Siya po. Siya ang ipiim niyo. Kung minsan may nagpiim pa sa akin kasi hindi naman hindi niyo makikita kung anong pangalan namin sa Facebook sa page, 'di ba? May nagpiim sa akin. So, I-forward ko siya sa manager niya, no? Si Magenta. Ma makikita niyo dyan sa Facebook, ah. Hanapin niyo yung Magenta. Yan. Sa mga gustong mag, ano ha, aaten sa... For free lang yata. Yan, wala naman lang binabayaran. Kanya-kanya kaming larangan ngayon, ano, magkapatid. Kapatid ko yan si Magenta. Siya naman, marunong din siya humawak ng mga tao kung sinong gustong magmumodel. Yan. Mostly din doon, mga aplikante ko rin yung mga model niya. Yan. Yeah, sa mga aplikante ko nandito sa Hong Kong, kung gusto niyong sumali, sumali kayo. Ano kung marunong kayong rumampa? Yan, ano, take the chance na maka-experience yung, yung rumampa diyan sa entablado, no? Naka-gown, tapos naka-makeup ng magandang-maganda. I-try niyo po 'yun. Kasi bihira lang 'yan mangyari para pag-uwi niyo sa Pilipinas, at least nasubukan niyo na nagka nakarana, naranasan niyo ng ganon. Kasi kung ako lang, no, eh bakit naman hindi pero hindi ko yun ano eh parang hindi ako doon na nabilong iba rin ang ano ko iba rin ang ah, uh, ang tawag nun? iba rin ang, ang na, aking na focus dito lang sa pagbibigay ng information sa gustong mag abroad ayan wala tayong skilled ha yung mga nagtatanong wala tayong skilled and then wala tayong hiring for male yung mga nagtatanong for Hong Kong driver, hindi po sila kumukuha ng outside in Hong Kong ang gusto nila ex Hong Kong or nasa Hong Kong na with Hong Kong license holder talaga sa mga driver ayan pero sa ano cross country another info pala sa cross country meron silang ano ha accept sila ng caregiver yung caregiver talaga ang trabaho mo basta meron kang uh, caregiver certificate at meron kang experience na caregiver pero kung meron kang certificate and then may experience ka ng caregiver, mataas ang ano nila, mataas ang kanilang uh, binibigay na salary. Pero kung experience lang without certificate, medyo mababa. Ayan, siguro yung mga nasa 30 lang. No? And then, accept din sila ng family driver. Ayan. Pero ang edad lang ha, uh, take note ang edad is 40 below lang po ang accept sa cross country. And then, meron din silang cook. Yan. Kung cook lang, cook lang talaga trabaho mo. And then kung gusto mo ng baby, yung bata lang, bata lang talaga trabaho mo. Depende po yan kung anong gusto nyo no, na skill. Pero kung mostly all around talaga. Depende po sa inyo yan ha, kung paano kayo makipag-usap sa agency ng Dubai. Kasi pag interesado kayo, kayo mismo magkipag-usap doon. I-forward ko lang ang pangalan nyo at saka number nyo at mag-uusap kayo directly. Kasi online naman siya lagi yan online siya lagi. Depende po sa inyo kung anong mga offer, no? Yung mga offer. Depende yan sa pakikipag-connect doon sa agency, ha? Yun ang mga pwede natin i-offer doon. Pero kung galing sa Pilipinas, wala pong caregiver. Walang cleaner sa Wala akong hawak. Meron yan doon sa Pilipinas, pero wala akong hawak. Yan. Yan ang ipapaliwanag ko. Wala po akong hawak na caregiver. Yun. So, ano pa ba? Ah... Uh, ano pa ba na natin? flight na yata ako pag April 24. Oh, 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 oh. Kaya nga marami nga mag-flight na sana, no? Marami nang magpa-flight. Nag na, ano, nagre-rebook pa rin hanggang ngayon. So pray, continue pray pa rin tayo. Excuse me, harap medyo natuyuan ako ng laway. Ano pa ba? Gusto ko nga makapasok si Magenta dito. Busy yata eh. Para siya nalang mag-shoutout Para makita nyo. Nagla-live yata sila kahapon. No? Mga charing-charing. Yung isa nga no. Nag-live dito sa page. Nakita nyo yun. Pamangkin ko yon Kasama din niya yon Parang coordinator na rin sila. Basta si Magenta yung mahilig mag-tiktok. Ayan. Yan yun. Ano yun? Bakit yung cross country na lang? Ma'am, bakit po cross country na lang? Hindi po lahat cross country. Late ka na yata eh. <laughs> Meron tayong galing sa Pilipinas, meron tayong cross country to Dubai. Wala pong cross country to Hong Kong. No, kahit saang bansa kayo ngayon, kung gusto niyo mag cross country, ayaw niyo munang umuwi sa Pilipinas as long as uh, okay ang inyong edad, no? No, 40 below, pwede kayong mag cross country to Dubai. Wala po kayong babayaran, free po lahat ha. Wala kayong babayaran. Yan. Meron ding Dubai from Philippines. Ayan. Magkano po sa hood ano, sa Dubai, no? Nasa standard tayo ha, 400 USD pa rin. Ayan. Si Cindy Monta Montalban. Hello, good evening. Good evening po sa inyong lahat ha. So, ano pa ba yung ibang mga tanong? Si Ned ma'am, naka-apply na ako sa agency pero wala po akong employer. Paano po mag-apply? Saan po kayo nag-apply? No, sang, uh, sang agency. You're welcome, DC Galvez. nag po ka sa WhatsApp. Yes, meron pa kang mga hindi nabubuksan sa WhatsApp. Alam ko maramihan, nag sa WhatsApp. Pinapasahan ko lang kayo ng information kung anong dapat yung gawin. No? And then kung saan yung ipasa ang inyong requirements. Hindi ako tumatanggap ng requirements sa WhatsApp dahil nawawala po. Hindi ko ma-open ang video at saka... ah, uh, kaya photo, no? Minsan lang. Dahil yung isang, yung mobile ko ang may problema na eh. Dahil nag, ano siya, nag re sa mag-isa, so nawawala lahat ng, ano, uh, mga copy. Kaya gusto ko sa messenger. Kaya bigyan ko kayo ng info sa WhatsApp. And then, alam niya kung bakit uh, binigyan ko kayo ng, ano, info sa WhatsApp. Dahil gusto ko na mayroon talaga kayong WhatsApp number pag nag-apply kayo sa Hong Kong si may nag-PM, paano kung walang WhatsApp, mag-install po ng WhatsApp, mag-download po kayo ng WhatsApp. Yung, yung nasa Pilipinas, mag-download po kayo. Hindi po reason na wala akong WhatsApp. So, mag-download po kayo kung interesado kayo mag-apply sa Hong Kong. Dahil kailangan talaga ng WhatsApp. Pag walang WhatsApp, paano kayo ma-entertain ng, ano, ng agency? No? Kayo munang makipag-usap sa agency bago ang employer. So, mag-install po kayo ng WhatsApp. Pero sa messenger ko, sa FB messenger ko, ipasa nyo ang uh, inyong mga requirements. Ayan. O, meron namang mga bagong ano, mga bagong nagme-message sa watch app. Yung mga number, uh, yung number ko sa watch app, wag po kayong mag-message sa ano, regular text dyan sa Pilipinas. Kasi naisip nyo siguro na nasa Pilipinas ako. Yan. Hindi ko talaga mababasa ha. Tinan mo to. Oh. Almost 500 messages na riyata dito. Pero hindi ako nag-open. Dahil hindi ko naman ma-reply yan. Sa so, WhatsApp lang po ako nagre-reply. Kaya wag po kayong mag-text na yung regular text. No? Pwede kayong mag-text kasi magkano lang yun. Pwede yung mga free text lang yun. Kasi naka-roaming yun. Number ko na yan. So, sa so, WhatsApp po, doon ako nagre-reply ng info. No, basahin nyo lang yung ano, instruction. Ayan. Then, pag ready na kayo, pasok nyo doon sa messenger ko inyong mga requirements. Ayan. So, alam nyo na po yung mga requirements ka dito sa page, no? Sa Hong Kong Direct Hiring. Andyan po yung mga requirements natin. Nakapin po yung isang, ano ko, naka, yung uh, YouTube, ano ko, video. Nakapin po yon Nakikita nyo kung ano yung mga requirements. Ayan. Marami pa rin nagpapasa ng mga video na video-video uh, lang, ano? Gusto ko talaga yung ano, the best video talaga. Kasi marami pa rin nagpapasa na kung gusto nyo ulitin yung mga video nyo, okay pa rin. No, okay. Ang hindi lang natin maulit is yung resume nyo, yung uh, personal information nyo. Pero yung video nyo, pwede. Uh, yung photo nyo, pwede nyo ulitin. Kasi pwede natin yan i-update. Pero kanon pa man, mahina talaga ngayon ang Hong Kong, no? Yung selection ng Hong Kong. Pero tuloy pa rin ang hiring. Hindi naman nagban ang hiring. Tuloy pa rin ang hiring sa mga umasa na magbubukas ang uh, flight ng Hong Kong to um, Philippines to Hong Kong. Ayan.